ang aking pag-ibig, kung kaya ako'y di mo pinapansin. Ano ang aking gagawin? Sabihin mo sa akin at aking susundin, upang ang puso mo'y makapili. Dapat bang ikaw ay sambahin, gayong ako'y di mo pinapansin? Ano ang aking susundin? Ang isip o damdamin? Sa tuwing nakikita ka, ako'y nangangamba. Baka merong iba dyan sa puso mo, kaya't ako'y balewala sa'yo. Paano na ako? Paano na pag-ibig ko sa'yo? Dapat bang ikaw ay sambahin, gayong ako'y di mo pinapansin? Ano ang aking susundin? Ang isip o damdamin? Sa tuwing nakikita ka, ako'y nangangamba. Baka mayroong iba dyan sa puso mo, kaya't ako'y balewala sa'yo. Paano na ako? Paano ng pag-ibig ko sa'yo? Baka mayroong iba dyan sa puso mo,